Yun o, napakaganda na ng kalugkog mga kabro, pati tambutso, napakaganda ng kalugkog. Oh. Ayos, parang marites yung tambutso niya, boss. Ayos. Hindi. Ay, tagas pa gamit ti kuanan niya. K5. Hindi, pandaran pa lang. Pig sa tagas na gaya man na eh. Ibang pandaran mo ba? Damper pa eh. Okay, tarintan. Mangmangan lang is. Tapos tagas. Timing gear. Damper. Damper. Talagay luwano. Natangkin ti sa una ya. Palamisan talang boss niya. Yan. Okay, habang pinapalamig natin to mga kabro. Dumating si bossing from Rosales. Rosales na boss. Ayan, so TMX 155 din to. Pandarin muna natin. Ay susim boss. Kahit anong tune up daw, hindi daw mawala yung lagitik. Maingay, magaspang yung andar niya. Okay, pandarin natin. Pandarin ko na pala. Ayan. Okay. Yun, nadyo yung mangmangag mo, nagaspang yan. Ayan. Ayan, kahit anong tune up, hindi mawawala yan mga kapro. Kasi yung maingay na yan, yung timing gear yan. Ayan. Right. Palamigin na natin. Kadarating lang ni bossing. Baklasin ko muna to habang wala yung mga kasama ko. Para makarami ako. Makarami ng pagod. One eternity later. Katas ng andar niya. Alright, tapos na natin itong pinalitan natin ng timing gear mga kabro. From Pada Hero na boss. Boundary ng Santa Ignacia na rin to. Malayo-layo din yan. Okay, narinig nyo yung andar niya kanina. Magaspang, malagitik. Yan, pandarin na natin. Tapos na to mga kabro. Yan. Yun o. Napakaganda na ng kalugkog mga kabro. Pati tambutso, napakaganda ng kalugkog. Oh, Oh my God! Wow! ayos, parang marites yung tambutso niya boss. You serious? Ayos. Ayan sila boss oh. Thank you from Pada Hero na. Boundary ng Santa Ignacia. Siyempre sana gagastos siya ng 12,500, 12,450 pero bibigyan ko pa siya ng 4,150. Sobra. Hindi, wala kasi tayong mabiling original na timing gear na ubos. Kaya pag na brand yung nilagay natin. Ayan, smooth na to. Ayusan boss, makawid di madaman eh. Makawawid din. Alright. Di bale, dagdagan natin ng sticker tong harapan ng sidecar ni boss. Alright, dagdagan natin ng sticker tong motor ni boss. Saan ba pwedeng ilagay ito? Dito? Dito? Bira, mas masanting yan ini. Wow, mas akit mong kai. Masyas. Ay, masyas. Matigas pala yung masyas. Ay, dikit natin. Yan, dikitan natin yung motor ni boss. May contact number yan mga kabro. Kapag gusto nyo akong kontakin, tawagan nyo lang po ako dyan sa number na yan. Baba natin ng konti. Yan. Yan, tatakta bro na yung motor ni boss. Yan sa pato, dalawa yata yung motor ni boss. Yan. Okay na. Ayun na, tatakta bro na mga bro. Boss, salamat ha. Yan. Ingat sa pag-uwi boss. Break in lang bagong rebore niya. Takbong pogi lang yung kasing pogi mo boss, no? Oh my God! Wow!
Yan, napakaganda na mga kabro. Ang ganda ng tunog ng butso-butso niya. Sige boss, ingat. Sige po, salamat. Ingat po. Tapusin muna natin tong ginagawa nating isa dito. Yan, from Rosales. Tapos na to, nabuo na kanina mga kabro. Kaya lang may naririnig pa tayong medyo malagitik pa. Kaya pinabaklas natin ulit. Palit tayong cam follower tsaka push rod. Yan. A few moments later. Alright, so tapos na rin from Rosales, Pangasinan mga kabro. Ayan. Masyadong mabibirit itong mga kwan ni kabro ha. Ayan, tapos na rin to. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na kahit anong tune na hindi natatanggal yung magaspang na under niya. Ayan, pinalitan na natin ng timing gear na original. Okay pare, patayin na natin. Nakalimutan natin ilagay yung magneto gasket dyan, oh. Ayun, oh. Ayun sila, boss. Thank you, thank you. Poging-pogi at saka gandang-ganda. Sana all. Pare. Sana all. Sige po, ingat po. Matane, gawid dada ka bro jay Rosales, Pangasinan. Yun. Tunog all stock. Boss, ingat. Salamat. Ay, sticker. Wala kang sticker. Aumpay. Atin eh. Nakalimutan na natin si kabro. May sticker pa yata dito sa ating tricycle. Ayun oh. Yun. Nakalimutan na natin si kabro. Bro. Thank you. Kontakan nagtulat at tanong to problema ya. Sige. Kagandang tunog. Balik kalugkog. Ito na tayo mga bro. Update na lang to dito bukas mga bro sa Supremo 150. Alright.